So, kamusta po mga ka-Streetwise? Ako po si Takeru Miyamoto at welcome po sa aking munting channel. So, mga kababayan, ito nga yung sinasabi ko nga po kanina bago tayo mag-start. So, na-content po natin kahapon, kagabi, tungkol nga po dito sa secret deals nga na, na nilabas ng DFA. So, mga kababayan, malinaw no, na ang naglabas po talaga ng meron daw pong secret deal si Digong at yung China DFA po yon Okay, so na-content na po natin kahapon yon And then mga streetwise, actually, ang akala ko lang talaga nun, medyo parang magiging alingas-ngas lang siya. Hindi na siya mapapag uusapan Eh, pero po kanina po kasi, natanong kanina si Erwin Tulfo tungkol nga po sa secret deals. At ang sagot nga po ni uh, Congressman Erwin Tulfo, ang tanungin daw dapat si Digong. So ang tanong dito, kapag tinanong nyo si Digong, sasagot ba yon? Sa tingin ko naman, hindi. Eh, kung sasagot man yon, eh malamang papiloso po naman. So, hindi ko po talaga makuha kung bakit gustong gusto ng mga DDS si Digong eh hindi nyo nga makausap ng maayos. Oh. So, ito no. So, ito yung sa article kanina. So, March, 5, March 15 ito no. Sabi dito, Tulfo, ask Duterte if, if there was a deal with China on BRP Sierra Madre. Okay. So, pag-usapan natin kung ano ba yung deal na yan ha? So, ngayon sabi dito no. Former President Rodrigo Duterte should be the one to answer If there was a deal with China to withdraw the BRP Sierra Madre from the West Philippine Sea, said AA-ACT party list uh, representative Erwin Tulpo on Thursday. Okay? Tulfo was asked by the media about the reports regarding the Duterte administration having an agreement with China. China had claimed that the Philippine government agreed to remove the West Philippine Sea outpost BRP Sierra Madre but did not specify Uh, from which administration Okay pero mga kababayan no base rin po naman sa mga nakita po natin sa mga sa mga articles po 'di ba itong issue po na pagtanggal po ng BRP Sierra Madre so naging issue na po ito last year pa na sinasabi nga may presidente daw po na nangako na tatanggalin nga po yung BRP Sierra Madre so una ang dami nating ano no ang dami nating suspect noon 'di ba so una si Erap Malabo namang si Erap kasi si Erap nga po yung nagpasadsad ng barko. Di ba? And then si Gloria, posibleng si Gloria. At alam naman po natin na si Gloria sobrang lapit po sa China at meron nga po siyang isang deal sa China na un unconstitutional na uh, na desisyonan na po yun last year, yung yung JMS yung nga. Okay. And then ang sumunod na presidente si Pinoy ako naniniwala ako na ako naman antay dilawan ako pero naniniwala naman ako, 'di ba? Naniniwala naman ako na malabo namang si Pinoy. Kasi nakipaglaban talaga si Pinoy diyan po sa West Philippine Sea at nakipag up pa na nga po siya sa Scarborough Shoal. So ngayon, ang suspect ngayon si Digong at saka si Gloria. Pero ngayon, mas mainit po talaga ang usap-usapin na si Digong. Okay. So ang sabi dito, no, continue lang natin. So, sabi ni Erwin Tulpo, maganda po siguro the former president will answer that kung meron bang kasunduan kasi I believe before, previously, sinasabi nila wala. dinenay, dinenay nila yung sa ayong in na yan, Tulpo said. Okay. So, ang sabi naman, no, actually, ito no, uh, si Gloria sumagot na hindi daw siya. Si Erap sumagot sa pamamagitan ng kanyang anak na si Jingoy, si Jingoy hindi daw siya. And then si Pino hindi naman makakasagot yun kasi patay na, di ba? Pero, di ba? Pero sabi naman ng na mga dilawan hindi siya. Pero ang nagtataka talaga ako, si Duterte, wala pa rin po siyang statement. At nag, yung nagbigay lang po talaga ng statement, si Robin, di ba? Duterte ally, Sen. Robin Padilla denied that Duterte made any deal with China but the former president has yet to speak on, on the issue himself. So ayan ang tanong ngayon natin dito. Bakit si Digong hindi pa rin po nagsasalita? Yung nagsalita lang po si Robin. Okay. And then mga kababayan, ang lumabas din po kasi dito na ano, ito no, galing, galing ito sa business mirror. So ang isa rin pala sa, sa, sa sinasabing pangako, di ba? Allegedly no, na pangako daw po ni Digong sa China ay ito no. Basahin lang po ulit natin to no. Ito na isama ko to kapat sa content pero basahin ulit natin kasi medyo, medyo relevant pa rin. Sabi dito, no, the source narrated to us the promise allegedly made, uh, made by the Philippine government on Ayungin Shoal and why the Chinese Coast Guard is allowing only one boat. So, ang pangako din daw ni Digong, si Digong to eh, kasi Duterte administration, sabi sa article na yan, no, Duterte, Duterte administration, bago, two years bago matapos yung termino niya. Okay. So, ngayon, ang sinasabi ngayon ng China, nangako daw po si Digong di diba? Na isang bangka lang talaga dapat yung pupunta sa BRP Sierra Madre para po mag-resupply mission. Ayun ang sabi. So ang sabi dito no, okay? The source said, ito ha, ah, the source said in the last two years of the Duterte administration, there was an understanding that the Philippine government will only provide basic supplies to the Philippine troops stationed in the BRP Sierra Madre on Ayungin Shoal. O, ito na. O. So, dito, ibig sabihin nito, isa lang itong verbal. Verbal na usapin lang to, Walang pirmahan. Kasi kung, kung, may, kung mayroong pirmahan ito, malalaman natin yan. At meron po yung record sa DFA. Pero, ang sinabi naman po ng China, understanding. So, verbal, verbal lang to, Verbal na pag-uusap lang to. And then, yung sinasabi nga pong pangako ni Digong, di ba, ito pa, no? There was an uh, there was an understanding with the previous administration that was approved by the high up and uh, and of course approved by the whole command chain. Okay? So ito lang daw po yung pwedeng ipadala. Food, water, even some beauty products for your military. Yon, so may kasamang beauty products. We understand even for regular rotation, that's fine. But not to bring in a large scale of building materials, the Chinese official said. O, oh, na So ito ngayon so ito ngayon itong article po na to ngayon mga kababayan ang nagsasabi na ito pa mga pinangako ni Digong. So yung pagtanggal po sa BRP Sierra Madre medyo mabigat pa na usapin yon. Pero dito po no na ang, ang lumalabas po talaga at, at, ito rin naman kasi yung sinabi ng DFA eh, na hindi pwedeng kumpinihin, hindi pwedeng ayusin yung BRP Sierra Madre. Pabayaan ng masira yan. Okay. So kasi kasi syempre 'di ba nagagalit ngayon yung China kasi tuwing meron tayong resupply mission palaging meron talagang kasamang construction supplies. Totoo 'yun. Meron talagang kasama construction supplies at inamin naman ito ni General Browner. So ngayon mga kababayan, pakinggan po natin yung sinabi ni Congressman uh, Erwin Tulfo. Okay? Pa Panawarin natin to ah. Mige. Siguro po ang right person ang sasagot ho dyan, ang dating Pangulo. Kasi hindi naman ho ako kami privy ah uh, maging administration administrasyon po na ito. So maganda po siguro the former president will answer that kung meron bang kasunduan. Kasi I believe previous well, before previously sinasabi nila wala, dininay nila yung isa yung insul na yan. So it would be better and the right person to ask that question and answer it is uh, yung dating Pangulo. Yun lang po. Ayan yan ha. So, si Erwin Tulfo na rin po yung nagsabi niyan. So, ngayon mga kababayan kasi, bukod nga po dyan, bu bu bukod dyan sa pagtanggal sa BRP Sierra Madre at bukod nga po sa resupply mission na dapat yung isang barko lang dapat yung magpapadala nga po ng supply dun po sa mga military po natin na nakabantay po sa BRP Sierra Madre. Ngayon, medyo may nagko-comment kasi diyan at medyo nauungkat din po kasi ngayon dito yung nangyari po sa Sambales. Yung nangyari po sa Sambales na yung mga artificial island daw po di umano, di ba? Ay galing daw po 'yan sa bundok ng Sambales. At ngayon, syempre ang pagbibintangan na naman dito dalawa. Si Digong at si Pinoy. Kasi ang unang balita na lumabas diyan, ito 'pa nagiging fair tayo, no? Uh, uh, ang unang lumabas kasi na ang unang lumabas na balita kasi diyan is 2000 2016. Ito. Yan ha. So August 1, 2016. Yan unang yan po unang pumutok po yung balita po na yan na binenta po at yung uh, kinalbo po yung bundok sa may sambales at dinala po ito sa artificial island po ng China. Okay. Pero babalikan po natin yan. Babalikan po natin yan. Yang, yang issue po na yan. So, ang sabi dito, no? Chinese made island came from the Philippine soil. Okay. So, syempre, 2016, August 1, 2016, ang mapagbibintangan dito, si Pinoy at si Digong. Diba? Kasi, ito, patapos na yung termino ni, ano nito eh, ni Pinoy eh. Di ba kasi 2000, natapos yung termino ni Pinoy, July, June, June 30. June 30, 2016. So, syempre, kung merong arrangement yan, medyo ang bilis naman ata na after one month, nagkaroon kagad ng arrangement. Yung panahon nga po ni Digong, nung pumalit siya, after one month, nakapag, nakalbo na kagad nila yung bundok. So, ayan ng medyo questionable doon. Pero mga kababayan, bukod dyan, may isa pang pangalan ng lumalabas. May isa pang pangalan ng lumalabas. At kaalyado po ito ni Gloria. Di ba? Balikan natin yan ah. So doon muna tayo sa pinaka-previews. Okay? Sa pinaka-previews naman po kasi mga kababayan, noong 2021 naman, ito ha, yung balita na to, uh, three years ago. So ibig sabihin na to, 2021. Tama, 2021. So mga ka-streetwise, mas lalong pumutok po kasi yung balita na talagang tuloy-tuloy pa rin yung pagkalbo nga po sa bundok nga po sa, Sambales sa, sa nung panahon ni Digong. Diyan talaga yon. So ang sabi dito sa balita na to sa so From Inquirer noong 2021, no, China using Philippine soil to build island in WPS probe south group. So humingi sila ng probe. Yung nga lang, hindi natuloy itong probe na to eh. Hindi ko lang alam kung bakit, no? So, sabi dito, so ito ay sa San Antonio, Sambales, no? Okay, San Antonio San Antonio Sambales, several environmental and militant groups raised the alarm again on Friday, April 9, 2021 over new reports. So ibig sabihin nun may bagong report na naman, no? Over new reports that earth materials from dredging and mining in parts of the country including this province were used in China's West Philippine Sea reclamation and military infrastructure. Okay. Kasi mga kababayan, alam naman po natin na yung ginawa pong artificial island po dyan sa West Philippine Sea, hindi naman po kasi talagang stable 'yan. 'Di ba? Kasi ano lang 'yan eh, shoal lang 'yan eh, shoal. So shoal po 'yan na wala naman po talagang pundasyon 'yan. So kailangan pa rin po continuous pa rin po yung pagtambak dyan. So ngayon, nung 2021, nagrereklamo pa rin po yung mga taga-Sambales na tuloy-tuloy pa rin daw po yung reclamation, yung, pagtang yung pagtanggal daw po ng lupa, especially po sa bundok ng Sambales at dinadala po ito sa West Philippine Sea. Nangyari po yan nung panahon ni Digong. 2021 tong report na to ha. Ah. Okay. And then, according to the Humondon Environmental uh, Rescuers Organization, The country's natural resources are being depleted by unabated dredging, sand mining and filing materials extraction. Okay? The The Chinese military build-up included the construction of bases or on reef inside the Philippine exclusive economic zone. So ngayon mga kababayan, kung sinasabi po natin secret deals, 'di ba? Ang daming secret deals pala ang lumalabas ngayon sa panahon ni Digong. 'Di ba? Ngayon, yung pinagbibintangan nila ngayon na pagtanggal nga po ng BRP Sierra Madre and then yung resupply mission na dapat isang barko lang, isang bangka lang at ngayon lumalabas na naman ngayon itong pagkalbo nga po sa bundok ng Sambales. So, ito po mga kababayan, ito po yung mga undocumented. Ang tanong kasi dito, bakit ang lakas ng loob ng China no kumuha ng mga lupa sa Sambales So, sino nagbigay ng go signal dyan? At bakit pinabayaan ng panahon ni Digong? Oh. Okay, thank you. Sinabi mo na kung sino. Ebdani po kasi governor dati yan. Okay. <laughs> governor siya ng Sambales. Okay, sabi dito, no? It is very environmentally destructive, unsustainable, and deprive local contractors from quality and affordable sand, gravel, aggregates, and filing materials, said Bilardo uh, Abueme, hero president, in, in, a statement. So sabi dito, no, the issue was brought up again following China's refusal to remove its vessel from Julian Pilipi Reef, which is located within the Philippine Exclusive Economic Zone despite the Philippine government protest. So ngayon mga babayan, yung protesta po kasi na nangyayari nung panahon ni Digong Tago, 'di ba? Halos wala tayong kaalam-alam, 'di ba? Kung meron mang binabalita, napaka lang. Pero nalaman po natin noong panahon po ni PBBM, ang dami po palang protesta na binigay po ng DFA noon sa sa China. 'Di ba? Naalala niyo mga kababayan, 'di ba? May pagkakataon na pinapatigil ni Digong na magsalita yung mga cabinet yung mga cabinet yung mga cabinet secretaries niya regarding sa West Philippine Sea sa media. 'Di ba na content rin natin 'yon, 'di ba? Oh. And then, sabi dito, according to Abueme, the dredging and mining that involved Chinese vessels were actually worse than invasion. Okay. So ngayon mga kababayan, ang tanong dito, sinong nagpaano nito? Sinong may responsibilidad dito? Noong panahon ni Digong. Siyempre, ang syempre, ang blame natin dito noong panahon ni Digong, di ba? Bakit hindi ito nagkaroon ng Senate probe? Bakit hindi ito na usapan masyado? So ngayon mga kababayan, ang lumalabas kasing pangalan dito si si Ibdane. Ito ah, Governor Ibdane appointed by PRRD as Regional Peace and Council uh, Council 3. 'Di ba? So ito ah, ito nangyari itong appointment nga po ni Ibdane noong 2018. Okay. And then mga kababayan kasi, ito, ba, basahin po natin yung mismong article no? Okay. Uh, Luzon in Sustaining Peace and Order, Honorable Hermogenes E. Ebda, Ebdane, Governor in Peace and Order Council, Chair of the Province, uh, Chair of the Province of Sambales was appointed by Rodrigo Duterte as new Regional Peace and Order Council, uh, RPOC Chairman. So, ito mga kababayan, ito, ito, itong si Ebdane, Appointed rin po ito ni Digong. Okay? And then mga ka Streetwise, itong si Evdani din po kasi. di ba? Isa po siya talagang masasabi natin crony. <laughs> crony ni Gloria. Kasi si, si Ebdane rin po kasi bago siya naging governor, naging Philippine National Police Chief po siya ngayon, da dati no? 2002 to, 2020, to, to, to 2004, no panahon ni Gloria. Tapos naging Secretary of National Defense Oh. Pwesto ni Gibo. Ano oh, panahon ni Gloria? And then mga kababayan. Tapos Oh, naging DPWH, DPWH 'to, 'di ba? Secretary of Public Works, Public Works and Highway. So puro malalaking pera pala 'to, no? DPWH. Tapos DND Secretary, 'di ba? Tapos uh, Chief PNP, no? So, ganyan po kamahal ni Gloria at saka ni Digong si Ebdane. So, ngayon, bakit lumalabas itong pangalan ni Ebdane? Kasi may report din po kasi na si Ebdane po talaga yung nagbibigay po ng lupa sa China. So, base po sa article po na to na babalikan po natin, no, ito yung August 1, 2016 na article. Ang sabi dito, ito. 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 Sambales residents have known about the illegal Chinese building holding. Uh, okay sorry. Sambales residents have known about the illegal Chinese holding of local soil but keep silent about it fearing the worth of the former Sambales governor Hermog Hermogenes Evdane. Oh. So sabi sa balita na to. Di ba? Natatakot daw po magsalita yung mga taga Sambales. Dahil daw po baka balikan daw po sila ng dating former governor, 'di ba? Hermon, uh, Hermogenes Ebdane. So, ano talaga ngayon dito? 'Di ba? Kasi nawala na po sa ano eh, nawala na po sa cabinet position si Ebdane nung panahon nga po ni, ni, ni Pinoy. Hindi na po. Ang alam ko naging governor na lang po siya noon sa noon, noon sa Sambales. So, ngayon na pinagbibintangan ngayon sabi, di ba sabi nila, si Evdane yung nagbebenta ng lupa sa China. Parang nangyari kay ano, kay Mamba, di ba? Si Governor Mamba naman ng Ilocos, di ba? So yung yung bintang naman ngayon kay Governor Mamba is yung ano yung black sand black sand mining naman na dinadala naman po ito sa Hong Kong Airport diba? Oh. So continue lang natin yung article. Ang sabi dito, uh, fearing the wrath of former Zambales Governor Hermagon uh, Herma, Hermogenes Ibdane, who as the top provincial official presumably uh, pre uh, pre granted the permit to the illegal quarrying, the residents can uh, can't really be blamed for keeping quiet." The Department of Interior and Local Government and the Department of Environment and Natural Resources did not go after Ebdane. a former police official, giving the perception he was untouchable, but with new governor ito yung, ito yung bago no, Armor Delosa, they found their voices to denounce the brazen theft of soil by the Chinese. So ngayon ngayon nung nung napalitan nga po si Efdane bilang governor itong bagong governor nila na si uh, Amor de Losa, siya po yung siya po yung nagbulgar. Kasi siyempre mga kababai sobrang basic niyan. Siya yung bagong governor. And then nakita niya nakalbo na yung bundok sa Sambales. So kung hindi siya magsasalita, eh di ah, kagayan pala no. Oh, kagayan pala, sorry. Kagayan pala si Mamba. Oh. So kung hindi kasi magsasalita itong bagong governor nga po noong 2016, Mapagbibintangan siya dito na kasabwat, Di ba, Governor Mamba nga pala? Kagayan nga pala. Sorry, sorry. Ilocos tuloy na sabi ko. So, ito mga kababayan, no? Ito. So, ito na yung nangyari. <laughs> ito, na yung, ito, ito po yung picture na ano, na tawag nito, na kinalbo yung bundok sa Sambales. At ang kapalit, ito na. Tapos ito pa. Oh, ah, di ba? Sa so, tanong mga kababayan, bakit nung panahon ni Digong hindi ito naungkat? At sana man lang ito ngayon. Actually matagal na kasi to, no? Pero sana sa panahon nga po ni PBBM sana maungkat ulit ito. Kasi ngayon lumalabas yung secret deals, ano ba? Posible bang secret deals ito ni ni, ni Digong? Di ba? Pero mga kababayan, syempre, ito ha. Ah, syempre, nung tinanong nga po si Ebda tungkol nga po diyan sa mining na yan, syempre ang ang sasagot niya hindi totoo. As usual, alang alangan namang alangan namang umamin. Na, natural 'yon, di ba? Alangan namang umamin. O si Digong Pro ano 'yan? Si si Mamba Pro Digong. Si Ebdani Pro Digong din Pro Digong din, din si si pro, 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 Gloria din. Di ba? So ngayon, pero ang sabi nga, nga naman ni Ebdani dito, malabo naman daw nagaling galing sambales. Kasi hindi naman daw kaya. Ito yung sagot ni ano, no? Hindi ko lang naisama sa ano eh, sa sa tawag nito. <laughs> sa slide. Ang sagot ni Evdan eh, malabo naman na ang isang uh, ang, ang dalawang bundok sa sambales ay, ay magamit para sa reclamation sa mga military bases sa China. Ay, ayun ang sinabi niya. Di ba? O nga, o nga. Sorry, sorry, sorry. Ano nga yun? Uh, I, I, stand corrected. Nado lang ako. Nakirid away lang ako sa sobrang inis. <laughs> Kagayan pala siya. Ayan. So, ang sabi nga ni Ebdani, malabo naman daw po sa dalawang bundok kasi hindi naman daw kaya makapuno ng isang isla, di ba, yung, yung mga bundok na yan. Na para sa akin, napaka-bullshit ng sagot na yon kasi hindi naman pwede sa sambalis sa lang kinuha yon. Malamang may, may iba pa silang pinagkuhanan. Di ba? Oh. So, ngayon mga kababayan, Anong nangyari dito nakahang? Nakahang ngayon tayo dito. Well, sana sana ma, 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 mapansin ito 'di ba ng administrasyon po ni PBBM. At naniniwala naman ako na kung totoo talaga na kung malaki po talaga yung chance na magkakagipitan na talaga, at talagang kasi alam nakita naman natin. 'di ba? Na todo banat ang mga Duterte kay PBBM. Well, kapag yan tinopak si PBBM, so maganda na lang kayo. Posibleng ito ang isang ipambabato sa inyo na, dapat nga gawan na nga ng ano to eh. Gawan na nga dapat ng probe to, di ba? So, yon So, dyan po sa 577 po na nanonood. So, sa hindi pa po nakakapag-like, palag na lang po ng video po na to and then dyan po sa team replace ano mga sabi nyo nga po dito? Naniniwala ba kayo na meron ka nalaman si Digong? Dyan po sa mga secret deals po na yan. Dyan po sa pagtanggal nga po sa BFP Sierra Madre. Pati nga po sa sinasabi din po ng DFA na dapat isang barko lang dapat yung pumunta para sa resupply. At regarding nga rin po dito sa mga, di ba, sa pagkalbo nga po ng bundok sa Sambales. So, yon So, pag-comment lang po sa baba at, binaba at binabasa ko pong lahat yan. So, thank you po, no?